What's up mga ka-vintage? Welcome ulit sa aking channel. Welcome. Tagal natin din nakagawa ng video, no? Kasi grabe naman tong COVID na to, daming naapektuhan, hindi ako makalabas, hindi ako makapag-vlog. Kaya ang ginawa ko, nag-i-streaming na lang ako ng Mobile Legend, tsaka yung Counter Strike, yung 1.3 CSD dash. Tapos ngayon naman, yung Rules of Survival naman. So ngayon guys, yung pag-uusapan natin is how you can make money using music sound sa YouTube. Kasi tulad ng ibang tao, di ba, nakikita nyo yung mga audio library, yung mga free music video, ang dami-dami nilang upload, grabe, million views, tapos laki na kinikita nila. Tapos wala silang copyright. Ngayon guys, ganito pala siya para hindi makopyright. Meron kang specific website na pupuntahan para kumuha ng mga free music na ito, na free to use talaga siya, and then i-visualize mo siya, yung parang sa gitna, di ba, yung may mga sparticles na gumaganyan, tapos sa gitna may gumaganon na kung ano-ano. Meron siyang mga pinagkukunan, tsaka may ginagamit na website na hindi mo na kailangang i-download kasi talaga nga sa browser na siya kaagad. Ang i-download mo lang is yung music, tsaka yung mga, anong tawag dito? Yung mga Ultra HD na pang background mo. Kaya yun yung ituturo ko ngayon sa inyo guys, kasi ako kasi ang content ko kasi puro vlogging ako tsaka more on games eh. Pero kung nasa music content ka, pwede sa ito sigurado mas madali siyang mamomonetize kasi maraming naghahanap ng mga free audio or free background free background music sa mga vlogger creators na tulad ko. So punta tayo sa may desktop ko. Kasi sa totoo lang, hindi ito yung totoong video kasi gumawa na ako ng video kanina nung nasa labas ako and accidentally na-delete ko. Ang tanga-tanga lang eh, no? Yo mga ka-vintage, nandito na tayo sa aking desktop. Teka lang, nandito na sa desktop ko, dito yo. Yan, para mas maganda-ganda, di ba? Ngayon, papakita ko na sa inyo yung unang-una ang kailangan nyo, di ba? Maghanap tayo ng mga libreng makukunan natin ng mga tugtog o yung mga music tulad ng yung katulad nung nakikita natin sa audio library guys, na ang dami nilang song, ang daming nanonood, millions of views talaga, tapos ang laki na kinikita nila. So meron kayong dalawang bagay na pwedeng pagkunan ng mga libreng music tulad nito. Kumukuha ako dito sa YouTube audio library or music library. Libre lang to guys, marami kayong makukuha dito. So, example, na gusto nyo ito, yung Call the Shot. Kaka-download ko lang nito eh. Pag dinownload siya, dito siya sa may baba. Ito. Yan, kung nakikita nyo to, sa may taas ko. Yan. Tapos, kung wala naman kayong makitang maganda dyan na music, pwede kayong pumunta dito sa may SoundCloud. Ang ginagawa ng iba, SoundCloud talaga kumukuha karamihan eh. Pero ako, dahil nga hindi naman ako gumagawa ng mga music na ganun, so, itong demo na ginagawa ko guys, effective talaga to kasi ang dami naman talagang gumawa. Tapos dito naman guys sa unsplash.com, dito ko makakakuha ng mga pictures na yung mga Ultra HD talaga siya. Tulad nito, tinype ko yung party. Tapos ito yung mga lumabas. Ayan no. Yan yung mga. So ako ang napili ko is ito. Pag ita-download nyo guys, pindutin nyo lang yung or click nyo lang yung image. Pag click nyo yung image, may lalabas dyan. Ito yung lalabas. Yan. Tapos dito sa upper right, makikita nyo may nakalagay, download free. I-click nyo lang yan, tapos mada-download na yan guys. Automatic na yan. Mapupunta na yan sa may desktop ninyo. And then next guys, pag meron na kayo nito, tsaka yung audio na gagamitin natin or yung music, punta naman kayo dito sa musicbit.org. Dito nila guys binivisualize yung mga nakikita nyo may mga bilog sa gitna tapos may gumaganon-ganon. Yan, pag nandito na kayo, scroll nyo lang sa baba. Okay? Scroll nyo sa baba, tapos hanapin nyo, saan na yun? Ito yung circle spectrum. Yan. Pero pwede kayong guys pwede kayong humanap ng kahit ano dyan. Pwede nyo gamitin tong polar tone.
Tapos, ito, yung monster cut bar, pwede siyang star fill. Pero dito tayo kasi nga, party yung gagawin natin eh. Yung pumasok sa isip ko, yung party. Imbis na mag-party, no? So, click natin to. Tapos, mag-open ulit yan. Napakadali lang ito guys, para dun sa mga gustong gumawa ng content na pure music talaga. Yung mga nakalagay na free music, no copyright, yung mga ganyan. Ito yung mga ginagawa nila. Bago ko lang ito natuklasan kaninang umaga lang. Tapos ngayon ginawa ko kasi, di ba kanina kong video nasa labas ako. Yan. Tapos ito na siya guys. Load from computer yung music na kukunin natin. Okay. Ito, yan yung call the shots. Tayo natin mag-upload. Tapos mamaya guys, pag natapos ko na itong gawin, is i-upload ko din siya sa YouTube. So, ang gawin nyo guys, panoorin nyo yung buong video yung video na to Pag may nakita kayong ads, meaning guys, na copyright claim ako. Pero kapag wala, ibig sabihin, effective yung ginawa natin kasi hindi pa naman ako monetize, mamomonetize pa lang ako, malapit na. So, panoorin nyo siya ng buo guys Tapos comment kayo sa baba kung anong na-notice nyo. So, yun, na-upload na natin siya. Pwede nga natin i-play yun Get started. Yan. Tapos nakikita nyo to guys sa may kanan na to. Yan yun. Pag play natin, gumagalaw yung mga particles namin Diba? Alright. Pwede natin ibahin yan. Teka lang. Ibahin natin. I-back natin. Yung particles niya, pwede natin ibahin yung kulay. Pwede natin gawing red. Ayan na lang, yan na lang. Yan. Ay, hindi na select. Diba yun? Yan. Tapos, yung speed, pwede nating bawasan. Pwede nating gawing bilisan na lang natin. Bilisan na lang natin. Yan. Pwede siya i-adjust dito. Yan, 27. Ay, sobrang bagal naman yan. Yan, 42. Tapos, yung layer. Ito yung layer, papalitan natin. Yung kanina na inano natin. Yung party. Wait natin add layer. Ay, wait lang guys, yung scene mali. Dito tayo sa asan ba yung ginawa ko kanina? Project. Dito guys, yung palitan yung mga niya, yung project name. Meron dito yun kanina, nag-sample na ako nakakainis naman Kasi ngayon ko pala ginagay sa. Okay, di bale. Lang gawin natin ba? Gawin natin. So, yun na muna guys. Nag-hang. Visit sa inyo kasi nag-visit na computer ko. Okay yun guys, panoorin nyo ng buo kasi pag may nakita talaga kayong dyan, ads, ibig sabihin na copyright claims ako. Pag wala, ibig sabihin, totoo at effective talaga to. Tulad nung nakita ko dun sa iba na monetize na at kumikita sila ng $4,000 guys, monthly doon sa video na mga ginagawa nila na puro ganito. Okay?
Diba? Sabi ko sa'yo eh. Ngayon, panoorin mo ng buo yan ha. Pag wala kang nakitang ads hanggang ngayon sa nagsasalita ko, ibig sabihin effective yung ginawa natin. Kaya kung ako sa'yo guys, kung nagandahan ka at natuwa ka, mag-comment ka dyan sa baba. Tapos wag mong kalimutan na ulitin ko ulit. Like, comment, subscribe, and share para makatulong tayo sa iba. Tapos tulungan tayo. Huwag ka mag-alala, mag-comment ka lang, babalikan din kita. Sabi mo, tulog na ako. Kita-kits tayo guys. Sunod na upload ko, mag-stream ulit ako ng Rules of Survival. Nakakatawa pala maglaro. Bye-bye!